Pumunta kami sa kila Mary, invite, tas may regalo yung asawa ko. Bag, in order daw niya. Yun ang gagamitin ko. Ang salamat sa asawa ko na very supportive. Para daw pag alas daw ako na magbablog, may maganda raw ako na bag na gagamitin. Yun, salamat talaga. Ayan po. Tumahan muna ako dito nila Kuya Gatcho. Si Kuya Noli, nag-aantay sa amin dun sa cruising. Ayan si tatay. Si Kuya Gatcho, nakabihis na. Yun. At salamat sa pag-invite sa amin sa Timpaway. Naimbitahan kami nila sa pamilya nila Mary. May ginagawa dito sa tapat nila Kuya Noli. Po dito kami sa bahay nila Mary, papa niya. Ada, ganod na. Ayan si Rika. May tugtog. Ayan po, dito na po kami sa bahay nila Mary, yung kain, Gatcho, Ramil, Hirapan, Lolo, Patay, Ulang, Mary. Kauna ka mo, kauna. Kauna ka mo. Kumain na daw
Busog na raw si ano, Rita. Kumain na daw sila. Na, yung team. Kaninong gawa yan, te? Tagatagpulo? Tagatagpulo? Kaninong gawa? Tagatagpulo? Si Ramon? Ano ba yan? Hindi na tayo. Paano tayo? To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. Kapag ano siya may ice cream. It's young, it is just Tinatakal-takal na ni Rika. she puts her hand in mine. Tumbling mo. We wanna chase Adi. the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the Ay, ako na lang ilapit to. we're gonna be two hearts running Ah, pa ito. Okay. Ah. Ah. Hey. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night. Ayun na po yung kain. Ayun na po nang kami ng Pull the stars from the sky, alak. just Dami po ng running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Ayan po. Bali, dyan po sila, ano, sa ano ulit, tapos nagpapatid sa akin si Rika dun sa, ano, sa kaya ng jeep papunta sa kanila. Ayan. Bakit busog? Salamat sa family nila, ano, Mary, at in-invite yung Team Paway. Ayan. Init, dito sa katawan. Then po, pauwi na po kami. Nagpaalam na tayo kay Mary. Una na kami. Oo. Uwi na po kami. Mary, ito na kami, Mary. Mary, ito na kami. Salamat. Ito na kami, amo. Ako, Gibon. Si ano na lang ako. Bill. Ayaw. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the
fire. Ano, atid ko si Rika. We rise like tall buildings as the Laki ng mukha ko dun sa ano. Ay, Saan? nakatagalog tayo. Hi guys! Good afternoon po. nights young. Ha? Oh, binibini. Just touch my Para kaya dito, madaling maano, ikaw ko sa camera sa video. ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalagi Pinag-uukay na pala na din. hinihintay. Binibinigay ka na, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano maging reyna. Parang nasa mga alamat, di na kailangan pa ng gunan. Ikaw magsisilbing dantayan, alam para is parang bantayan. Huwag mo pa chinikan ka ng gulungan. Di natin alam ko, hindi ko kapag ikaw kasama. Just touch my body. Hi guys! Good afternoon sa inyong lahat. Pauwi na po kaming balatan. Ni Kajix. Ganda ng babae. Dapat mo ba? Uy, may magandang babae. Astig pag nakatuot talaga ka sa ano, motor. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're wanted. Ibang babae ay di kayang sumabay. Sa damagayin na ano ay view. Sadyag ko na tabig naman, parili ko sa paganin niyo. Sadi ko ah. Sabi ko na sa pag, sabi ko, Ako, nagkuran eh. tabig. Oo. Wow! Punta na kayo dito, guys! Punta na kayo dito! Maganda po dito. Ayan. Bilat po doon. Maganda naka-drone. Ram. Adi, dinadayo naman na. Ang baga, pero yung matawag. Lapok na ito sa tumpayan ka ninyo, no? Ito bigla sa mga ano, uma. Sana, kawan, nagtiyan naman. Opo, ako. Dahil lahat ko na kuryente, ano? Amo. Kawan ka na, ano? Bayan! Ayan na, hinatid na. Okay po. Sige, Thank you, sige. Kuya Jason. Oh.
Ano po, pauwi na ako. Oh, sige. Natid ko lang si Rika. Ayun. Ilang buwan din na ano, na di tayo dito nakapunta. Sabi niya doon lang sa ano sa may pagkalabas galing sa San Francisco. Kaso matagal yung jeep. Sabi ko, diretso ko na. Ayan. So yan po, nakalagpas na ako kila Mary. Galing tayong Balatan, kinatid natin si Rika. Yung Balatan nandun, yung bukid na yun. Ayun. Doon banda yung Balatan. Ayun, umuulan na dun sa bato. Kila Badit. Babadya na naman yung kalangitan. Lakas ng ulan na to. Parang may buhawi yung namumuha. Bandang Albay yan. Lakas ng ulan dun sa ano, dun sa bato, ano. Yan po, dito banda sa ano, bumagsak na. Erika, dito bato, dyan Albay. Ano nakakatakot pag ganyang namumuna mga maitim na kaulapan. Minsan, buhawi. At yung pagdating sa bahay, edit muna. Doon ako sa loob mag-edit kasi maingay sa amin kasi may tugtog. Amo! Ayun.